energía, man. Same, same, pero iba. Dito lang yan sa number 106.7 Energy FM. Bangga, wag mo sabihin radyo, sabihin mo. Energy! Lahat ng mga bangga natin, Mare, na humihigot na ng masarap at mainit na sopas. Uy, ang sarap-sarap naman talaga ng sopas dyan sa may pantry natin. Oo. Yung sopas na kala mo buong barangay yung pakakainin. Diba, kala mo may feeding program. Oo. Pero in fairness, ha, masarap, Mare. Oo, Mare, masarap. Tsaka hindi lang basta macaroni ang kanilang ginamit. Anik. Shell macaroni. Yeah. Alam mo naman, Clara Olay. Mahal natin ang Clara Olay. Hello, Ma'am Becca. Mahal ka namin at namimiss ka na po namin. Good morning sa iyo, Ma'am. And good morning sa mga pagka natin dyan. Taga naman nakatutok na sa ating Facebook Live, Energy FM 106.7 ang ating Facebook page. Yes, good morning po. Hello kay Ate Faye Lara. At good morning din sa mga pangga natin na, uy, Marcia, ito nga yung sinasabi natin. Are you sorry about something? Is it too late now to say sorry? Why? Alam mo, Ma'am, may mga bagay talaga tayo na gusto pagsabihin ng sorry pero hindi natin masabi. O bilang, ito Mare, igagrab ko na tong chance na to para mag-sorry kay Ma'am Dulce dahil akala ko nagjo-joke lang siya kanina. Pero pa-birthday pala ni Ma'am Dulce, yung sopas! Ay, talaga ba? Oh, teka ka. Kailangan Happy natin Kailangan ko matikman yan, Mare. Wala mo lang pa-cake. Huwag ka maghanap ng wala. Oo, di ba? Yan, happy birthday, Ma'am Dulce. Nananahimik ka dyan, ha? Wow. Happy, happy birthday sa'yo. Kailan po yung release? Nakakaloka. Pero yun na nga, Mare. Is it too late now to say I'm sorry? Ako, Mare, depende sa kasalanan yan. Ay, tingnan natin kung forgivable ba ang kasalanan na nagawa ng jowa ng ating letter sender for today's video. Wow. Eto na nga, partner. Wag na natin patagalin pa ang ating Lihim ng Liham! Lihim. Lihim ng Liham. Ng Liham. Paghanga, pagkayamot, at pagkasabing. Damdamin hindi masambing. Sulyap na may pag-ibig at walang buwang sa bibig. Iluluha na lang ba o sa liham ilalaki? Here we are, face to lihim, lihim ng liham, ng liham. Cause there's nothing I can do to keep from loving you. Lihim, lihim ng liham, ng liham. Mahal kong Lindsay at Iska. Ako po si Marjorie. 26 years old. Sumulat po ako dahil gusto ko pong makarinig ng advice mula sa inyo. Naglalaban po kasi ang puso at isip ko sa ngayon at hindi ko pa alam kung alin sa kanila ang dapat kong sundin. Meron po akong boyfriend for 4 years now. Nagtatrabaho siya. Nag-aaral naman ako ng college. Every day off na lang kami nagkikita plus taga Cavite siya at taga Caloocan naman ako. Hindi perfect ang relationship namin, Lindsay at Iska. May mga misunderstandings din kami. Hindi ko alam kung kailan nagsimula pero dumating na kami sa point na meron na siyang excuses sa akin. Yung tipong hindi na siya makakapunta sa mga dates namin or may bigla ang lakad siya sa araw na dapat magkikita kaming dalawa. Hindi ko alam kung nang dadaya lang ba siya. Tapos bigla na lang siyang magpo-post na nasa mall siya. Solo picture, syempre. Tatanungin ko kung sino ang kasama niya.
Ang isasagot niya naman sa akin ay babae daw. Actually, nagkita lang kami accidentally. Yun ang palagi niyang sinasabi sa akin. And then one time, ginalaw ko yung phone niya. Nakita ko na may solo picture ng babae doon sa cellphone niya. Tapos meron pa silang picture ng magkayakap sila. Tapos sasabihin niya sa akin na friends lang at office mates lang sila. Nagpunta pa kami sa Puerto Princesa, Palawan para mag-celebrate ng anniversary namin. Gusto ko sanang mag-enjoy pero iba ang nasa isip ko. Hindi po ako mapakali noon. Kaya naman hiniram ko yung phone niya. Binigay naman niya. Hindi ko alam pero binuksan ko yung spam messages niya. At meron akong mga nabasa. Ang sabi niya, aalagaan kita. Ayaw kong may mangyari sa baby natin. OMG, nakabuntis pa nga si boy. Eto na nga. Nag-backread pa po ako, Lindsay at Iska. Nakita ko nga na sabi ng babae that I am 2 months pregnant. 2 buwan, Mari. Kakalok. After ko po mabasa yun, para po akong binuhusan ng malamig na tubig. Sobra ang galit ko. Kung pwede ko lang siyang iwanan sa Palawan, gagawin ko. Sorry siya ng sorry sa akin. Ang sabi niya, ako daw ang mahal niya. Konsensya daw niya kapag may nangyari doon sa bata. Bata lang. Kung kinakailangan hatian niya ng finances, hanggang doon lang daw ang responsibilidad niya. Pero ako pa rin ang pipiliin niya. Hindi ko napigilan yung mata ko gumanon, Mari. Oo nga, eh, biglang parang humiwalay sa katawan mo yung mata mo, Mari. Pero, ang sabi nga niya, ako ang pakakasalan niya. Very na sa'yo, congratulations. Ang ginawa ko po, Lindsay at Iska, kinausap ko po yung babae. Pero siya pa yung matapang, ha? Huh? Kung gusto ko raw, ipapalaglag niya raw yung bata para maging masaya lang ako. Aww. Ang sabi ko naman, ipalaglag mo kung gusto mo. Ganon yung attitude. Para, ulit. Ipalaglag mo kung gusto mo. Pero huwag mo isisisi na dahil sa akin, kaya mo ipapalaglag yan. Hindi ko naman hinihiling sa'yo na ipalaglag mo eh. May konsensya ako. At unang-una, wala naman akong sinabing hubarin mo yung panty mo sa harap ng boyfriend ko. At ayoko sabihin yung susunod, Mare. Ako mag-asabi. Wag na. Oo. Wala naman ako sinabing hubarin mo yung panty mo sa harap ng boyfriend ko. At problema nyo na yun. Wow! Gumawa kayo ng problema. Kasal na ngang tao. Nakuha mo bang mang lalaki? Kasal si girl. Sorry, na-miss ko tong line na ito. Oo, na-miss ko to. Kaya pala, mas twisted ang ating story for today's video. At twisted ang kanilang mga utak. Yes. Kasal na yung babae. Nakipaghiwalay po ako, Lindsay at Iska. Ang gusto niyang mangyari kasi makikipag-live-in siya sa babae na yon within 9 months dahil nag-aalala daw siya na baka raw awayin siya ng asawa at makunan yung babae na yon. Pero ako pa rin daw ang girlfriend niya. Ako pa rin po ang legal. But I am not that stupid. Hindi rin naging sila. At the end, iniwan rin niya yung babae. Hindi rin niya napanindigan yung live-in na sinasabi niya.
I blocked him already. Pero gumagawa pa rin siya ng paraan para makausap ako. Lindsay at Iska, bibigyan ko pa rin ba siya ng chance? Wag na. Bilis na sagot. Gusto ko yun. Bibigyan ko pa rin po ba siya ng chance o baka mas makakabuti po na umalis na ako sa anino niya. Maraming maraming salamat po. More power sa inyo, Lindsay at Iska. Muli, ako si Marjorie at ito ang lihim ng aking liham. Marjorie, na kung bibigyan mo pa siya, kung bibigyan mo pa ba siya ng chance, wag na. Oh. Yan ang kasagutan namin. Yan ang kasagutan natin for today's video. Ako din. Di ba? Wag na. Nakaalis na siya doon sa sitwasyon, Mare. Nakaligtas na nga siya. Wag ka nang pupulot ng batong ipupukok mo ulit sa ulo mo. Truly. Grabe no, yung tipong doon mo pa makikita. Well, kasi yung mga lalaki naman talaga may pang ganyan-ganyan pa eh. Oo, alam mo, Mare, hindi ko na maintindihan yung lalaki yan. Uh-uh. Kasi may mga lalaki, kasi in fairness naman sa kanya, may mga lalaki na kapag nangyari ganitong sitwasyon, tatakbuhan niya na. Uh-uh. Yung babae, pero siya gusto niyang alagaan, gusto niyang makita yung baby nila, parang gano'n. Pero parang medyo effed up, di ba, yung utak ng dalawang to. Ano meron? May asawa yung babae, may pamilya na, tapos binuntis pa ng jowa mo. Oo. So ano sa kanila yun? Friends lang ba sila? Di ba sabi nga kasi nung lalaki, friends lang daw. Friends with benefits. Kaibigan lang daw. Office mate lang daw. Fudge buddy kung tawagin nila. Correct! Diba? Pero hindi ko lang maintindihan, Mare, kung ano yung nasa utak nung lalaki na akala ba niya normal lang, na tama lang, na sige, etong babae to ililive-in ko, pero ikaw pa rin girlfriend ko. Gulong-gulo na ako sa mga nangyayari. Ako din, Mare. Hindi ko maintindihan na bakit may mga ganitong klase ng lalaki. Oo. Na kung gusto niyang gawin yung tama, sige, go. Tama naman talaga na sustentuhan, na panagutan yung bata, pero hindi tama na pananatiliin mo si Marjorie sa buhay mo bilang girlfriend mo. Tapos magka-live-in sila. Tapos magka-live-in sila ng babae niya. May mga ganyang ideas. Na, actually, ha, napaka-creative nyo sa mga punto na yan. Oo, no? Ang galing. Diba? Parang hindi siya totoong story. Parang, what pad ba to? Thank you sa pagsiseda. Nagsend yan, Mare, sa page ko. Pero diba kakaiba talaga, Mare? Kasi, ay nako, Marjorie, sa katanungan mo, yun ay sasagot natin, huwag na nating balikan yan. Huwag mo nang babalikan yan lalaki na yan. Kasi okay ka na. Kasi Mare, alam mo ha, di ba habang pinapakinggan natin, gulong-gulo tayong dalawa. Oo. Tayo pa lang yun na nagbabasa lang ng story niya ha, at nag-iintindi tungkol sa story niya. What if nandun ka na talaga sa sitwasyon? Di ba? Kung ano yung gagawin mo? Di ba? Ako, on the first sight of it, ay pack up your bags, I'm diba, ready to go. Canceled kagad. Talagang gulong-gulo na. Ekis ka sa akin. Diba? Kasi yun pa lang sa nalaman mo na merong tinatago, na nagtatago ng message, na sa spam siya, Mare. At hindi lang yun, Mare. Oh, ano yun? Kapag magde-date silang dalawa, tinataguan siya. Diba? Hindi daw siya pwede. Pero kasi siguro, iniisip niya, 4 years na kami, ganyan. Ano kayang meron? Siyempre, you want answers to your questions. At siyempre, bilang babae, maghahanap ka ng rason. Bakit siya nanlalamig? Bakit nagbabago siya? Anong meron? Bakit biglang naging ganoin. Yun nga lang talagang ang sakit eh. At talaga naman po napakapait nung malaman mo na yung jowa mo talaga is actually seeing somebody else. Correct. And in fact, yung kanyang babae buntis nga. Oo. At saka Marjorie, ikaw na nga nagsabi, I'm not that stupid. You're not that stupid. At panindigan mo yan. Yan. Huwag ka na magpakatanga na babalikan yung lalaki at bibigyan pa siya ng isang chance. Oo. Kasi Mara, dito sa huling message niya, huling line ng letter niya, hindi rin naman daw sila naging or nagkatuluyan yung lalaki tsaka yung babae niya. Oo. So ibig sabihin, hindi rin naman talaga gustong panindigan nung boyfriend mo yung babaeng nabuntis niya. Oh. Kasi hindi naman natuloy yung live-in na plano ng lalaki, di ba? Oo, hindi. Tapos ano eh, ang messed up din talaga nung sitwasyon ng babae, doon sa part niya. Biruin mo, meron kang asawa, tapos, well, pwede mo naman palabasin na hindi sa'yo to, sa asawa diba? Ko to. Pwede mong pikutin yung asawa mo mismo eh. Pero alam mo, hindi rin naman sure yung jowa ni Marjorie kung siya ba talaga yung tatay nun eh. Yun diba? So hindi mo rin alam, dahil alam mo yun, kaya ang gulo-gulo talaga, umalis ka na dyan. Pero ito lang ang pinakasigurado sa lahat ng sinabi mo, Marjorie. Nagloko sa'yo yung jowa mo. True. Nakipag-emehan siya sa iba na dapat kayong dalawa lang exclusively ang gumagawa. Correct! Kasi kayo mag-partner, kayo mag-jowa in 4 years, hindi nabiro yan, Mare. 4 years. Papunta na sa kaasalan dapat yan. Mm. Pero itong jowa mo, mas pinili pa niyang mag-cheat
sa'yo. That is so true. Kaya naman, Marjorie, alam mo na siguro kung ano yung worth mo, alam mo kung ano yung value mo, at alam mo yung dapat mong gawin. Mm-hmm. Sa ganitong sitwasyon, huwag natin papairalin yung puso natin. Gusto mo isip. Diba? Huwag natin paiiralin yung pagmamahal na nararamdaman natin sa taong yun. Dapat unahin natin ang ating sarili at ang ating kapakanayan. Pero naisip ko lang, Mari, what if lang? Oh, what if? Challenge lang ito sa pagsasama nilang dalawa. Naku, Mari, ito lang yung sinasabi ko. Oh. Sa lahat ng relasyon, may ups and downs yan. Yes, o, diba? Pero hindi kasama sa downs nyo ang cheating. Oh. Diba? Para, well, para sa partner ko kasi, hindi talaga, ang tawag doon, what's the term? Hindi siya, it's something na hindi pa rin reconcile kapag meron siyang cheating na involved. Ngayon, nasa ngayon sa akin ngayon. Pero kasi sa iba, kapag lalawakan mo yung pag-iisip mo, what if kasama lang to sa journey ninyong dalawa? Oo. Na kapag nalagpasan nyo yun, sobrang tapang nyo na, sobrang tatag na ng relationship ninyo. Kasi Mari, ang iisipin mo dito, diba? Nakabuntis ng iba yung lalaki. Okay lang sana kung wala ng batang involved. Oo. Diba? Okay lang sana kung hindi sila nakabuo, nag-cheat ka sa akin, sige, patatawarin kita. Pero kasi yung konsensya rin kasi ni Marjorie, Mari, na nakabuntis ng iba yung asawa o yung jowa ko tapos hindi naman yun yung kinakasama niya. Parang hindi ko siya kayang tanggapin. Kasi kung sa akin mangyayari yun, Mari, gusto ko kompleto yung pamilya ko eh. Diba? Kung sa akin mangyayari yun, gusto ko may tatay yung anak ko eh, nakalalakihan. Pero kasi ako naku-curious ako eh, what if hindi nga din sa kanya yung bata? Eh di magpa-DNA test tayo ngayon. Pero yun nga, the thing is, nag-cheat pa rin yung asawa mo sa'yo. O yung jowa mo sa'yo. So, mapasya man ang tatay o hindi, bahala ka sa buhay mo, basta niloko mo ako. Back off na ako sa'yo, ayoko na. At Marjorie, panindigan mo yung kasagutan mo na yan, panindigan mo yung desisyon mo na yan, na hindi ka stupid, aalis ka sa anino ng jowa mo. Yes. Basta yun ang masasabi namin. Pero mamaya, pag tulog mo, kapag mag-isa ka na lang, no, di ba parang sukatin mo pa rin, just weigh it down kung sino ba talaga yung, ano ba talagang desisyon yung mas okay sa'yo. Oo. Kasi siya pa rin talaga makakaalam niyan, Mari. Kung saan kang magiging masaya. Kasi at the end of the day, happiness mo pa rin will matter. What if itong lalaki na to ay talagang, alam mo, hindi naman natin alam, talagang baka mamaya pinikot lang. Oo. Ganyan, or napilitan, ganyan. Natisod lang. Natisod, nagkamali. Sasabihin kasi ng mga lalaki, lalaki lang ako, tao lang ako, nagkakamali ako. Hoy, babae rin kami. At kahit magkamali kami, hindi nyo kami papatawarin. But for us kasi, cheating is a choice. Correct! Yes, once in your life or once in that period eh talagang pinagpasalamat mong nasarapan kayong dalawa. Oo! Ay! Nakaloka. Kaya naman sa mga panggayon natin dyan, ang paglolo ko talaga, hindi dapat niya kasama sa relasyon. Truly. Pero minsan niya nagpapatibay. Truly. Diba, Mari? Diba? Kaya nga torn kaming dalawa. Pero mas matimbang yung wag na umalis ka wag na. Kasi ibang klase na to, Mari. Ibang level na patong-patong ng kasinungaling at kasalanan ng ginawa sa'yo ng ex-boyfriend mo. Oo. Sabi na sa inyo, minsan sablay kami ni Iska. Nalilito rin kami minsan sa mga gusto namin mangyari sa buhay. Pero yun nga, siguro mga 70% umalis ka na dyan. Oo, ako hindi, Mari, mga 90%. 90% ka? Oo, yung 10% patawarin mo na lang siya. Oo, tapos, pero wag nyo na ituloy yung relationship. Correct. Kasi magiging magulo lang din yan, Mari, kasi nakita ko kay Marjorie, baka isumbat na isumbat palagi yan sa lalaki na hindi, no unang panahon nagloko ka sa akin. Totoo. At may anak ka. Oo. Meron kang living proof na minsan sa buhay mo na niloko mo. Alam mo, totoo yan, may point talaga yan. Tama yung sinabi ng partner ko, na kapag hindi mo na, kapag once na naguluhan ka na sa sitwasyon, leave. Tapos alam mo na ginawan ka ng masama ng partner mo, leave. Kasi ayaw natin na dumating sa punto na kapag magiging okay kayo for a bit, tapos kapag nagka-messed up ulit, isusumbat mo na lahat na nangyari. Tama yan. Yun ang iniiwasan natin, Mari, yung pabalik-balik na pag-aaway nyo dahil sa kasalanan na gawa niya. Magsusumbatan lang Correct. At kapag nagsumbata kayong dalawa, mawawala na yung pagmamahal nyo sa isa't isa. True. Diyan na mangyayari yung sawaan. Mm-mm. At baka ikaw rin gumanti ka. Kasi may mga ganyan, Mari. Ay, oo. Gumaganti ng panloloko din. Gusto natin. Tapos, hindi, joke lang. Tapos susumbat doon sa lalaki na ikaw nga rin, nag-cheat ka rin sa akin, tapos ako ngayon nag-cheat ako, galit na galit ka. Di ba una ka naman nagkamali? Diba, hindi healthy yung ganyang relationship. Hindi maganda yung ganyang sitwasyon. Unless gusto ninyo yung talagang may challenge palagi sa buhay ninyo. Asa yun naman ng buhay nyo? Puro diba? Obstacle course. Diba? So yun, sundin mo yung sinasabi sa ano na to, sa sitwasyon na to, sinasabi namin, sundin mo yung isip mo. Correct. Sundin mo kung ano yung tingin mong tama. True. At mapapatama ka. Kasi tatamaan ka sa akin. 9:26 na po ng umaga. Maraming maraming salamat, Pangga. Siyempre na may ako pa rin po ang girlfriend mo is Radio. My name is Lindsay. Lindsay.
kasama at kapiling ang nag-iisang Mayora nyo sa Radyo Mayora Iska. At tayo pa rin po ang number 1, 06.7 Energy FM. Pangga, huwag mo sabihin Radyo, sabihin mo...